Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad bunsod ng sunod-sunod na pagkamatay ng mga aso sa Codon, San Andres, Catanduanes. Si Jesse Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia para sa detalye. Matapos lamang ang 2 araw, humigit kumulang sa 20 aso na ang namatay sa barangay Codon, San Andres, Catanduanes. Ayon sa mga otoridad, malakas ang klase ng laso na ginamit sa mga naturang hayop, kung kaya't mabilis na namatay ang mga ito. Pinaniniwalaang sa gabi umaatake ang hindi pa nakikilalang suspect, kung kaya't hindi raw ito napapansin ng mga residente sa lugar. Sa ngayon, mahigpit ang ginagawang investigasyon ng kapulisan para masolusyonan ang naturang insidente. Ngayon lang po ito nangyari actually, itong incident na ito sa paglasing sa mga aso. So, magtatanong-tanong na rin kami kung sino yung mga possible po na may kasagawan po nito. Ikinalungkot naman ito ng isang residente ng barangay at umaasa ito na madali ang matuldukan ng problema at hindi na umabot sa panahon na maubos na ang kanilang mga alagang aso. Action yung mag-reaction, kawawa naman talaga yung mga aso eh. Sinasabi namin na although may mali yung mga owner, pero mas mali yung pumatay kasi yung ng mga alaga. Lalo na yung tinaturo namin yung mga hindi lang basta alaga. Parang pamilya na din namin yun eh. Kaya nagpaalala ang LGU sa mga residente na itali ang kanilang mga alagang aso para maiwasang mabiktima ng panlalason ng hindi pa nakikilalang suspect. Ako si Jesse Cruzat para sa GMA Regional TV.